Pabor ni Gavin Cecilia Marcos na nagbaling takder ni Bishop Renato Mayugba manaitulungalong offshore wind farm project iti Ilocos Norte. Kung natin gobernador, nasking nga maadang lang bagda ito ng may paang pagsiatang ng pagdaksan din sa proyekto kasi nagbaling takder uno panawagan ti simbaan. Inbaga na ang kidlaw ng nga banag iti kumpanya gapo iti sasada nga panagadal manibot ti Denmark, Netherlands, kenti Sweden. Mamati gobernador nga sabali nga angin dahil nadakamat ng pagilan kinsabali met iti Ilocos Norte. Inlawlawag na nga basar iti plano kahit may patapaw sa proyekto nga rasong nga iti panagamak na ang mga na iti napigsa nga angin wino bagyo kahit mayanod tinasao nga proyekto. I have to somehow agree with Bishop Mayugba, not only because I was just cautioning or I was just asking the offshore companies to be a little bit more discerning as well kasi lahat ng mga studies na binibigay is studies from Denmark, Netherlands, Sweden. Iba po ang iba po ang hangin doon kaysa hangin dito. So lalo na po kasi ang sinabi po sa akin na ang ilalagay nila dito is floating. So baka sa lakas po ng hangin baka umabot na ng China yung mga natin, yung mga windmills. So I was just quite and it's true we still have to check as well on the environment effects of it. Malaksit itretoy, mismo pa nga South Headquarters ti 4th Marine Brigade, ti pakipanang tinasao nga proyekto. Ibilang ti gobernador nga laped dahito ti national security, gabot ang masabol nga awantan niya mga laped ti alis na panaggunay, dagiti uniform personnel. Ang area po ng hinihingian nila is right in front of the 4th Marine Brigade. So, para sa akin, it infringes on the national security kasi syempre yun po yung mga natin na dapat mabilis kung kailangan i-disperse yung mga personnel natin, dapat walang harang. Kung may mga windmills doon sa harap, baka paanong pag-iikot-ikot doon. So, that's the only reason why I also have my own objections. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.